ang nagdaang linggo sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition 2.0. Matapos magtapatan ng tatlong grupo sa tatlong ligtas, nagtagumpay ang Team Smiling Angels na maligtas sa pagiging nominado. Kasunod nito, hinarap nila ang hamon ng harapang nominasyon. Determined warrior. Determined warrior. Determined warriors. Determined warriors. Determined warrior. Determined warriors. Malinaw ang pinili. Kayo, ang mga nominado sa linggong ito. Para patunayan ang kanilang mga sarili, ang 6 na nominado ang namuno sa kanilang weekly task na 6 na live shows tungkol sa kanilang buhay. Para manalo, kailangan nilang makakuha ng 200,000 total views. Pangalan ng brother ko, Kuya Justin. He has special needs. Naging dagdag inspirasyon naman sa kanila ang mapusong pagbisita ng kapuso action star na si Ruru Madrid. Nung sinabi mo na may naiwan ako sa mga housemates na nandirito, kuya, tinamaan ako kasi, kuya, yun lang talaga gusto ko. Na may naiwan akong marka para sa maraming mga tao. Matapos ang 3 araw na pagtatanghal ng housemates sa kanilang live shows, magtagumpay nga kaya sila sa kanilang weekly task. At sino nga ba sa mga nominado ang tuluyan ng lalabas ng bahay ni Kuya? Tutukan yan ngayong gabi dito sa second eviction night ng Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition 2.0. Ang isa sa mga nominadong si Heath, naglabas ng saloobin sa mga kaibigan tungkol sa nalalapit na eviction. I'll do my best to win the hearts of people outside with my song. I feel like you already do. Yeah, you really Kasi they already have an advantage, Anton and Marco. No, they're really don't they're think popular. about Don't think about advantages. Para sa akin, your pinaka-advantage is your soul. What you're giving, give more of that soul. Leave all of your soul in that guitar. But you're already doing it. I see that. Kaya just leave it all there, man. This is your time. And I support you. I don't want you to leave, man. I really don't want you to leave. Samantala, si Miguel muli namang nagpahayag ng damdamin kay Eliza. I need to respect myself. Paulit-ulit na ako, pero I keep... Kasi that was really my turning point. But, of course, I want it to work. But if you don't want it, then I can't do anything about it. Yeah, that's just myself. You... Ako naman. Kaya sinabi ko, lulubog lilitaw ka. Kasi, ayun nga, yung ginagawa mo na parang mga ilang araw, nag-e-effort ka na, hintip lang mo na ako patay tuwing umaga, ganun. Tapos lagi mo na ako kinakausap. Tapos biglang mawawala ka. Siyempre, ang hirap maging consistent sa taong hindi consistent. Pero kasi, it's like you're giving me only your 50%. It's a bit unfair na I'm giving my 100%. You're only giving me half of what you can. Ipinagpatuloy ng dalawa ang pag-uusap hanggang sa matapos ng kumain ang iba. So you give me 100%. But just me. You give me your 100%, but just me. But just me. Eliza, you'll give me your 100%, but just me. And I'll be the happiest man. Pag-uugas na ako. Hey. Habang nag-uusap ang dalawa, kapansin-pansing nasa malapit lang ang isa pang malapit kay Eliza at kapwa niyang nominadong si Marco. Sa hindi dito. No. Hindi, legit. Hindi mo ko mapapasagot. You already answered. Kinabukasan, kausap naman ni Eliza ang malalapit na kaibigan at kapwa nominadong sina Crystal at Carmel. How do you guys feel? Ngayon hindi pa ako gaano, wala lang. Wala nalilibang pang sarili ko. Like, may practice, may pag-iensayo, maraming tao. Pero tama mamayang gabi, pag tayo-tayo na lang. Ikaw, Eddie, how do you feel? Hindi, parang too much. Too much yung nararamdaman mo dito or yung mga nangyayari? Nangyayari, nararamdaman. Kasi ang hirap pag nararamdaman mo lahat. Pero ready na talaga ako. Siyempre, mamimiss ko, pero ready na ako. Gusto niyo bang lumabas tayo? Tara. Paglabas ng tatlo ay dinaan nila sa biro ang paparating na eviction. Tsaka, Itutuloy na nga natin ang
nominasyon. Eviction pala. The process na... Meron na lamang dalawang And then, housemates. Oh my gosh. Tatlo pa sila kapamilya, no? So parang tatlo sila. Isa lang. Ay, dalawa lang yung masisave sa kanila. isang wala. Kaya sinabi nila sa akin kahapon na kahit sinabihan kami na ganyan, like parang hindi nakikipagka-friends sa mga iba. Kaya sila pa rin tatlo. Like parang make the most of it na lang habang tayong tatlo na lang kasi have fun na. Usap-usap tayo, magkasama dapat tayo lagi. Yeah. Kasi bukas, wala na. May isa naman. I'm sorry, you have just been evicted from the Big Brother house. Paalam muna, sandali! Patuloy ngang sinusubok ang samahan ng ating kabataang Pinoy housemates. Pero ang tanong, paano ba nito mas mapapatatag ang nabuo nilang pagkakaibigan? Yan ang dapat nating abangan. Pero ngayong gabi, muli na naman silang haharap sa pagsubok ng eviction. Paano kaya ito makaka-apekto sa kanila? Tutukan natin yan sa second eviction night ng Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition 2.0! Hello, Philippines! Hello, world! Grabe, isang maulang gabi sa lahat. Kaya po kami nandito sa loob ng bahay ngayon. At maraming salamat po dahil kahit malakas ang ulan, patuloy ang suporta sa ating mga housemates na mga supporters nila sa labas. Yes. Nagsimula nga ang linggo ito sa isang mabigat na harapang nominasyon at magtatapos naman sa mas matensyong eviction. Sino nga kaya ang kapuso at kapamilya housemate mula sa grupo ng Determined Warriors ang tuluyang lalabas ng bahay ni Kuya? Nakaka-tense talaga, Ate B, dahil bukod sa solid yung samahan ng grupong ito, alam naman natin kung gaano kalalim yung pagkakaibigan ng tatlong kapamilya nominees na sina Carmel, Eliza at Crystal. And tonight, unfortunately, isa sa kanila ang tuluyan ng lalabas ng bahay ni Kuya. Yes, tama ka dyan, Robs. At sobrang close din naman ng mga kapuso nominees sa sina Anton, Heath at Marco sa mga housemates. Kaya for sure, siguradong apektado sila, lalo na ang mga boys dahil mababawasan na sila ng isa tonight. That's so right, Ate Kim. Kaya sigurado rin ako maraming thoughts ang ating taong bayan dyan. Kaya naman sa mga kapuso at kapamilya natin dyan, i-post o i-comment nyo ang inyong mga opinion using our official hashtag PBB Collab 20 Second Eviction. That's right. After you post your comment, makitambay na din kayo sa amin sa PBB Collab 2.0, the online verse for Mark Kwentuhan. And for tonight, makakasama ko dyan si Enchong. Yes, Kuya Mavi. Pero bago tayo magbalik kwentuhan online, silipin na muna natin ang vote standing ng kapuso at kapamilya nominees natin as of 5 p.m. Narito na ang update sa nagaganap na botohan as of 5 p.m. Hatid sa inyo ng Maya. O to the M to the G! Grabe! Buong linggo, alam mo, Chong, consistent landslide votes sina housemate A and E habang ang iba naman ay naghahabulan. Sino nga kaya sa kanila ang maliligtas? At sino naman kaya ang tuluyan na magpapaalam ngayong gabi? Nako, Kimi, bago natin malaman yan, no, kailangan muna nating i-alarm ang taong bayan dahil kailangan na natin ng sense of urgency dahil meron na lamang kayong 19 minutes left to vote! Let's go, let's go! Cast your votes now, mga kapuso at kapamilya. At habang ginagawa niyan, ito muna ang handog na virtual concert ng isa sa mga kapuso nominees na si Heath at ang behind the scenes sa kanilang weekly task. Panoorin po natin to. Sa kanilang pagising, agad na sinilip ni Heath at Eliza ang magiging set ng kanilang live shows. Salute, bro. Kinakabahan ako pero I'm also excited kasi makikita ng madaming tao po yung songs ko. Has to be natural. Wow! Nice. Kailangan ko po talagang kayanin. Meron po akong gagawin na live show and talk show po yun, Kuya. Ito ba yung card? Ito yung mga tanong. Okay. Naka-index card. Thank you. Okay. Go, yun. 9 hours. Agad na rin nagsimula mag-practice ang dalawa. Ready ka na ba sa ating interview para sa first category? Who is Eliza? Ready na. Welcome to my mini concert, The Moon and the Stars.
Kamusta kayo dyan, guys? Sana okay lang kayo dahil... Kamusta ka naman? Okay naman. Nagiging senti ako ngayong week. So take my hand and let's run. Pwede na nga yung kung ano lang yung gusto niyo sabihin nung... Oo. Let's go. Go, guys! Good luck, ha? Good luck Kaya mo din. yan. Maya-maya, si Eliza nagbahagi ng saloobin sa kapwa nominadong si Marco. Inisip ko yung eviction night. Naisipin yun. Kasi pag inisip mo yun, mas alam mong you overthink. Yeah, pero ang hirap hindi isipin, no? Gets kita, boy. Pero malakas yung kutob ko mag-stay ka. Ako din, ikaw. Hindi mag-stay tayo. Ikaw. Wala, hindi pwede yun. Dapat mag-stay ka. Habang ang makakasama ni Eliza sa show na si Lela, nagpatulong kay Joaquin na mag-practice. Ready ka na ba sa fantastic speed talk? Yes, ready ako. Okay, dahil dyan, simulan na tayo. Okay ako. Stop doing that! Okay. Sorry. Matalino o madiskarte? Talino. Talaga, matalino. Gusto mo? Sigaw ng isip o bulong ng puso? Bulong ng puso. 2 oras bago ang show, nagbihis na ang mag-perform. Boy, ano susutin ko dito? Feeling ko yung pink. Makinang yung pink eh. Pero okay rin yung white. Okay. Try ko. White. Try mo yung dalawa. Ilang sandali pa, Team Heat, kayo mauna. Kinakabahan po ako kasi baka magkamali po ako. Mic check. 1, 2, 3. Hello? And baka pumiyok or makalimutan ko yung mga lyrics of my songs. Hello everyone! I'm Heath and welcome to my mini concert, The Moon and the Stars. For today's video, I'm going to be playing some of my original songs na sinulat ko. I hope you guys enjoy. Coffee shop is where we met and where we had our first date. But whenever I come here, you're not there. Nang kinakanta ko na po yung mga kanta ko, lahat ng kaba po, kuya, kinalimutan ko na po. For this next song, guys, ito naman yung first Tagalog song na sinulat ko. Sa ngayon, maghihintay ng tamang panahon. Basically, just feeling the song po, kuya. Sabihin ko sa'yo ang nararamdaman ko. I feel very thankful po na binigyan ako ng pagkakataon na iparinig sa lahat ng mga tao yung kanta ko po, kuya. I was there for you on those summer nights, watching all the stars as they dance across the sky. I was just in the moment po, kuya. I was just giving it my all that I possibly could. I feel alive when I'm with you. Everything feels right. You flow like a feather, but you float away from me. So let me know when you see. Sa mga backup singers po, kuya, they did a really great job po, kuya. It's hard for me to let you go. Ang galing po nila mag-improvise ng mga harmonizations, kuya. Napaka-proud ko po sa kanila. I fall apart, but in the end, I still fall back to you. Thank you everyone for watching. At sana nag-enjoy kayo sa mini concert ko. Yung feeling ng relief po yung naramdaman ko po, kuya. Oh my days. They were saying naman it's good. Halata ba na kinakabahan ako doon kanina, bro? No. Hindi? I trust them naman po and sana po maganda po yung gawa ko, kuya. You're so talented, bro. Yes, sir.
PBB Celebrity Collab Edition 2.0 is co-presented by Maya. Ilang saglit pa, naghanda naman ng mga hosts para sa live show ni Eliza kung saan ilang mga tanong ang kailangan niyang sagutin. Unexpected at hindi alam ni Eliza ang mga uri ng tanong na maaaring ibato sa kanya ng mga hosts. Maya-maya pa ay nagsimula na ang show. Hello, kapamilya, kapuso, viewers, and hello, world! And we are the PBB Lucky Hosts! At kami naman ang makakasama niyo sa Ellie Unfiltered, The Life of a Lucky Girl. Tungkol saan nga ba ang show na to? Good question, Lela. Siyempre, para mas makilala pa natin ang bagong artist natin at kung sino nga ba talaga siya. Sino kaya to? Nandito na siya! Let's welcome Eliza Borromeo! Ano naman pakiramdam na ngayon, mas makikilala ka pa ng ating mga live viewers? Siyempre, super happy. Thankful ako na nagkaroon ako ng ganitong opportunity para mapakilala yung sarili ko and siyempre para mas malaman din ng ibang tao kung sino ako and kung ano yung dahilan at kung ano yung pinaglalaban ko dito sa loob ng bahay. Lingid din sa kanyang kaalaman ay mapapanood din ng ibang housemates sa living room ang show ni Eliza. Ilang saglit pa, nagsimula na ang tanungan. So, madali lang naman to. Dalig, sasagutin mo yung tanong gamit ang mga flags na nasa gilid mo ngayon. Which is yes, raise mo yung green flag, and kapag no, raise mo yung red flag. Okay. So, Eliza, natatakot ka ba sa kung ano ang mararamdaman ng magulang mo kapag nalaman nila kung ano talaga ang kinikimkim ng damdamin mo? Sa tingin mo ba, may kinalaman yung mga kaibigan mo sa pagkanominado mo ngayong linggo? Grabe. Parang sobrang green flag naman ang mga sagot mo, Eliza. Pero ito na nga, sa tingin mo ba, maipagmamalaki ka ng magulang mo? Mabagay-iway ko to. Wow! Sa tingin mo ba, nakakaapekto ka sa pagkakaibigan ni Marco at Miguel? Mabagay-iway ko. Nang pumasok ka sa industriyang ito, nakilala mo ang dalawa kong kaibigan na si Miguel at si Marco. Yung una, patuloy pa rin nagbibigay buong effort. Yung isa naman, mas napapalapit na sa'yo. So Eliza, ang tanong ko sa'yo, ano ang tunay mong nararamdaman para sa kanilang dalawa? Sobrang unexpected, grabe. Pero anyways, si Miguel, bago ako pumasok dito, kilala namin isa't isa. Alam ko yung favorite color niya, alam niya yung favorite color ko. So, matagal-tagal na rin talaga yung araw, months, na nagkausap kami ni Miguel bago kami pumasok dito. Pero yun nga, sinasabi ko naman sa inyo lahat na ilang beses akong ginost ni Miguel. So, bago ako pumasok dito, yung loob ko sa kanya, hindi na talaga ganun kalalim kung ano yung nararamdaman ko sa kanya before. Kasi bago ako pumasok dito, down bad talaga ako kay Miguel. Hindi ko i-deny. As in, down bad. Crush na crush ko talaga si Miguel. As in, nagpaparinig pa ako sa kanya. Pero, ayun, anyways, si Marco naman, ako, syempre hindi ko rin naman in-expect na day zero pa lang, nagkakausap na kami ni Marco. Hindi ko alam kung paano nagtuloy-tuloy yun. Kasi nagugulat na lang din ako na nagsasabi sa akin sila, Crystal, na uy, napapansin ko, napapadalas usap niyo ni Marco, gano'n. Tapos pag magkausap kayo, may spark daw, gano'n. Sabi ko, hindi, wala, friends lang talaga, gano'n. Kasi nga, syempre, gusto ko lang din naman makilala kayong housemates. And isa si Marco sa mga unang lumapit sa loob ko. And syempre, hindi ko rin naman in-expect na may madedevelop. Ba't ba kasi ang ganda mo? Na hindi lang pala basta ganun-ganun lang and makikilala ko siya, makikilala niya ako. Siyempre, hindi naman natin mapipigilan ang bugso ng damdamin. Pero yon, si Miguel naman kasi hindi naman talaga siya, wala naman talaga siyang plan na ipagpatuloy yun. Siyempre, hindi niya rin naman in-expect na nandito ako. And si Marco, very consistent siya since day one. Si Miguel, lulubog lilitaw. So, hindi ko na talaga alam kung ano nangyayari. Pero, si Miguel naman, naging special naman siya sa akin. And right now, si Marco, he's very, very special to me. Ayan.
Who's Eliza kapag tinanggal mo lahat ng camera, makeup, at ang buhay showbiz? In short, sino si Angel? Si Angel, very understanding siyang tao. Si Angel, kaya niya maging mahina sa harap ng tao. Si Angel, sobrang selfless niya. As in, super na kahit dumating sa point na pamilya na or kaibigan na yung nakasalalay, ayun pa rin talaga yung uunahin niya na okay lang kahit matalo si Angel, basta okay yung family, yung friends. Ganun si Angel. Ayun, bago magtapos ang lahat, Eliza, ano ang mabibigay mong mensahe para sa ating mga live viewers ngayon? Super simple lang naman ng message na gusto ko. Ayun ay yung maging matapang kayo and don't doubt yourself too much. Kasi yung lakas ng loob, hindi mo nakukuha yan sa ibang tao kundi sa sarili mo. So kung meron kang gusto i-achieve or gawin, syempre kailangan malakas yung loob mo at may tiwala ka sa sarili mo. Yun ang pinaka-importante kasi lahat ay nagsisimula sa'yo. Well said, Eliza. Maraming salamat. At dito na nga po nagtatapos ang Ellie Unfiltered, the life of a lucky girl. Thank you. Good job, Eliza! Yes, talaga namang the life of a lucky girl. Din ang haba ng hair ni Eliza at unfiltered talaga ang napanood natin yon. And this week, di ba, mas nakilala ng taong bayan. Hindi lamang si Eliza, di ba, Kuis? Kundi ang lahat ng nominado ngayong linggo. Alam mo, Kimpoy, sobra akong agree dyan. Pero kita natin na sigurado tayo, mas magiging guided na ang taong bayan kung sino ang kanilang ililigtas. Pero bago niyan, kamusta ang lagay ng botohan? Sir Robbie, Ma'am Gabi. Sir Luis, yes! Oo nga! Miss Kim! Talaga naman kailangan magpadali ng taong bayan dahil meron na lang silang 10 minutes left to vote! Tuloy-tuloy lang sa pagboto sa inyong pambatang housemate dahil sa aming pagbabalik, isasara na natin ang voting lines. Sino kaya ang maliligtas? Tutukan niya dito lang sa live eviction night ng Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition 2.0. Ang mga nominado ngayong linggo. Mula sa mga kapuso, Anton, Heath, Marco. Mula sa mga kapamilya, Carmel, Eliza, Crystal. Sinong kapuso at kapamilya ang gusto mong iligtas? To vote, use the Maya app and choose the housemate you want to save. You have the power to vote. Can you hear them? Grabe! Kapuso kapamilya, press that send button right now because we're down to our last 10 seconds left to vote. In 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. That's it. Voting is now officially closed. Good job, you guys. What a crowd! Ilang sandali na lang at malalaman na natin kung sino nga bang second set of nominees ng edisyong ito. That's right, Robbie. Pero wait lang, bago yan, silipin muna natin ang ating mga housemates sa kanilang weekly task, Ate Kim. Yes. Thanks, Gabby and Robbie D. At ngayon nga dahil natapos na ang 6 live shows para sa kanilang weekly task, ano kayang naging resulta nito? At ano naman kaya ang naging epekto ng unfiltered answers ni Eliza sa ilang housemates at sa kanyang sarili? Nako, narito ang kwento. Matapos ang talk show with Eliza, ang mga nakapanood sa loob ng bahay, may plano. Yung reaction ko po nung narinig ko po yung sagot ni Eliza, of course I was sad, Kuya. Kasi for me, Kuya, you really answer your truest if you know that nobody is watching. And at that time, she thought that no one was watching, Kuya. So that was really how she felt. I was sad niya, but it made my heart feel at ease because I got my answer. Pagbalik nila Eliza sa loob ng bahay, Congrats, guys! Tapos na yung weekly Congrats, guys! Good job. Good job, Lahat po ng housemates, tapos lahat po sila nakangiti, tapos namumula, tapos tumatawa po sila, Kuya. Gusto ko panoorin paglabas. Tapos nagtataka ako, niyakap nila ako, I'm so proud of you, Eliza. Gumagano po sila, Kuya. Napanood niyo ba? Paano namin napanood? Congrats! Napanood nga sa plasma.
Nakakutob na po ako nun kasi naririnig ko rin po yung tanong ni Clifford na panood nyo, no? Gumagano po siya, kuya. Ang nakakakutob na si Eliza, pumasok muna sa kwarto. Alam mo, nasagot mo na. Alam ng dalawa. Buong buo, simula't simula. Kuya, nung nalaman ko po yun, sobrang di na po talaga ako nakapagsalita tapos nahirapan po akong i-process lahat. Kaya mas maganda yun kasi hindi mo alam na pinapanood namin kaya mas naging matapang kang sumugot doon. Oo. Kasi saka mas naging natural, boy. Tanggap namin, boy. Tanggap namin. At tanggap namin. Super proud kami sa'yo. Super duper proud. Di mo man lang po ako sinabihan, kuya. Pero, syempre, ayun nga rin po yung way para mapakilala ko po yung sarili ko sa housemates. Nahuli o kararating lang? Nahuli o kararating lang? Kararating lang. Sabi namin, boy, ito na yun, boy. Nagpakatotoo na siya. This is so bad. Huh? Don't worry about it. Just be real. Bro, what the? Proud of Ayun, lumabas. No. It's okay. You're brave. You're so brave. Hindi ko kakayanin yung ginawa mo, boy. One of the best things that ever happened in this house. Marco, at si Miguel. Handshake na. Kanina. Alam ko. Okay lang. Hanggang sa lumabas na rin ng kwarto ang kabado pa rin si Eliza. Kinakabahan ako. Wala ka sinabi mali. That's how you feel. Ay, akala ko ako. Walang masama sa mga sinabi mo. Walang masama kung pumili. Walang masama doon. Tsaka hindi mo pumili makasakit. Kaya kinungki mo ng ilang araw, ilang weeks. Kasi consider mo. Oo nga. Sabi ko naman kay Eliza na I'll accept her answer, bad or good. I got my answer. But of course, a bit of sadness, kuya. At least I know what to do now po, kuya. Oo, sige. Sarap tamo. Maya-maya pa, tinipo na sila ni Kuya. Tulad ng ating napag-usapan, upang kayo ay manalo sa inyong ikalimang weekly task, ang total peak views ng 6 na programa ay dapat o humigit pa sa 200,000 peak live views. At matapos ang inyong mga live shows, ang total peak live views na inyong naipon ay ang total peak live views ay 219,723 peak live views. Kayo ay nagtagumpay sa inyong weekly task. Congratulations, housemates! At nakatutok pa rin kayo sa second eviction night ng Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition 2.0 at kasama natin ngayon ang ilan sa mamahal sa buhay na ating mga nominado. Ang kasama natin ngayon si Ate Chok ni Heath, ang Mommy Jen ni Anton, ang Mommy Sol ni Marco, Mommy Lori ni Crystal, at kasama natin si Ate Chelsea ni Eliza, at kasama natin si Mommy Nanette ni Carmel. Magandang gabi po sa inyo. Thank you for joining us. At ang dalawa po sa inyo ay makakasama na ang kanilang mahal sa buhay ngayong gabi. At para malaman kung sino ang unang lalabas ng bahay ni Kuya, Ate B? Good luck. Burakay kay lahat. Since ikaw yung leader. Magandang gabi, housemates. That's scary. Scary ba? Hindi pa muna scary dahil una sa lahat, congratulations sa inyong live shows. Mas nakilala namin ang Determined Warriors at syempre, naging magandang resulta, nagtagumpay sa weekly task. Good job, guys. Thank you po. Yes, yun ang inihintay ko. Palakpakan nyo ang inyong sarili. You deserve it. Kaso paano yan? Yung dalawa hindi makakatikim ng weekly budget next week. Sino kaya sa mga nominado ang aking susunod na babatiin? Sino ang may pagkakataong pang manatili sa loob ng bahay? At sino ang i-hello na namin dito sa outside world? Magsisimula tayo agad-agad sa Kapuso Nominees. Anton, tila na puno ng aksyon ang pananatili mo dyan sa loob ng bahay. Pero baka naman,
Oras na para buhay mo naman dito sa outside world ang pagtuunan mo ng panahon. Ikaw naman, Heath, napabilib mo ang iyong mga kasama sa anting mong talento sa paggitara at sa pagkanta. Pero oras na nga ba na mangharana ka dito sa labas ng bahay ni Kuya? Who's that? Who's that, right? Marco, magpapatuloy pa ba ang mga samahang nabuo mo dyan sa loob? O baka mas mabuting samahan mo na lang ang iyong pamilya sa sarili mong tahanan? Anton, Heath, and Marco, hawak ko ng resulta ng boto ng taong bayan. At makinig ng mabuti dahil ang unang pangalan na aking babanggitin ay ang unang ligtas ngayong gabi. Congratulations because you are safe tonight. Anton, you are staying in the Big Brother house. Heath at Marco, isa sa inyo ang magpapatuloy pa sa kanyang Pinoy Big Brother journey. At ang isa ay tuluyan ng lalabas ng bahay ni Kuya. Ang pangalan na aking babanggitin ay ang pangalawang ligtas ngayong gabi. Congratulations because you are also safe tonight. Just been evicted from the Big Brother house. Marco, magpaalam ka na sa iyong mga kasama. At ayun na nga po, kasalukuyan ng nasa confession room ang ating latest kapuso evictee na si Marco. And I am back, housemates. Alam kong apektado pa ang ilan sa pagkalabas ni Marco pero oras na para harapin ang realidad ng gabing ito dahil muli kayong magpapaalam sa isa nyo pang kasama at isa yun sa inyo, Carmel, Eliza at Crystal. Magsisimula tayo sa iyo, Carmel. Nagamit mo nga ba ang boses mo upang mapalawak pa ang samahang nabuo nyo dyan sa loob? O mas mabuting marinig na ng taong bayan ang tinig mo dito sa labas? Eliza, sapat na ba ang ilang linggo mong pananatili dyan sa loob at ang iyong live show para mas makilala ka ng mga tao o nakulangan pa rin sila at hindi ka niligtas mula sa eviction? Ikaw naman, Crystal, sapat na bang patunay ang pagkakaibigang nabuo mo dyan sa loob para masabing nakisama ka? O mas mapakikisamahan mo ba ang mga taong naghihintay sa'yo dito sa labas? Kapamilya nominees, hawak ko na rin ang resulta ng boto ng taong bayan. At ang pangalan na aking susunod na babanggitin ay ang ikatlong ligtas ngayong gabi. Congratulations, because you are safe tonight.
inyo, Carmel at Eliza, manggagaling ang kapamilya evictee ngayong gabi. Maghawak kamay kayo dahil ang pangalan na aking babanggitin ay ang huling ligtas ngayong gabi. Congratulations because you are also safe tonight. Carmel! I'm sorry, Eliza, you have just been evicted from the Big Brother house. Magpaalam ka na sa iyong mga kasama. I expected this. Eliza, pumunta ka na ng confession. Sina Marco at Eliza nga, kapuso at kapamilya evictees ngayong gabi. At sa puntong to, silipin natin ang naging lagay ng botohan. Unahin po natin ang sa kapuso. Nakikita natin si Wow. Keith with 67.78%, si Anton 17.37% of the votes, at si Marco naman with 14.85% of the votes. Grabe, leading na leading si Heath, no? At bago natin tuloy sa lubungin sina Marco at Eliza, eto muna ang mensahe nito ni Kuya para sa kanila. It's okay. It's okay. Maupo kayo. Eliza at Marco, sa panahon na nailagi ninyo sa loob ng aking bahay, hangad ko, natandaan ninyo ang mga makabuluhang alaala na inyong naranasan sa muling pagharap sa totoong hamon ng buhay. Heto ang pabaon ko sa inyo. Marco, pumasok ka sa aking bahay, bitbit ang sigla ng kabataang handang magbukas ng kanyang sarili. Hindi ka rin natakot magpahayag ng iyong tunay na damdamin alang-alang sa espesyal na pagkakaibigan. Ayoko lang may masiya. And syempre, Miguel, he is my friend. I respect what you guys have. Ngunit sa gitna ng pagsasaya at pakikipagkaibigan, hindi mo rin nalimutang pahalagahan ang tanging nagbibigay sa iyo ng lakas, ang iyong pangarap. Ipinapangako ko sa iyo na hindi ko bibiguin ang lahat ng napatunayan mo. Sa iyong pag-alis, maunin mo hindi lang ang mga nabuong samahan, kundi pati na rin ang mga aral na iyong natutunan. Sa kabila ng anumang hamon, sa pamamagitan ho ng mga kasama ko, nakuha ko yung path patungo sa best version ng sarili ko. Sa bawat moments ay may malalim na dahilan at yun ho yung samahan namin, Kuya. Show everyone your wonderful loving heart. Aking wonder brother ng Antipolo, Marco. Eliza, mula sa simpleng pamumuhay, ay humakbang ka sa mundong bago sa iyo. Kasi nga, baguhan ako, so wala pa akong alam masyado sa pag-arte, hindi pa ako magaling. Tapos wala akong talent. Ay, lagi sinasabi sa akin ng parents ko na
hanggang dito lang daw ako. Sa kabila ng pagdududa sa iyong sarili, matapang mong inilaban ang iyong pangarap kasama ng iyong mga kaibigan. At pinili mong maging bukas sa mas malalim na pagkakaibigan. Sa iyong paglabas, lagi mong alalahanin na ang iyong isip at puso ang siyang gagabay sa iyo tungo sa ikabubuti ng mga taong pinapahalagahan mo. Sa lahat po ng pagsubok, hamon, kahit ano man kuya, maganda o hindi maganda, alam ko po nakakayanin ko at tatapatin ko po ng buong buo. Kaya lang kita Let your heart shine and guide you. Aking determinadong dilag ng Cavite, Eliza. Sa isang kisam. At bago nating tuluyang salubungin ang ating latest evictees ng edisyong ito, silipin muna natin ang naging botohan para sa mga kapamilya nominees. Kita-kita po natin, si Crystal ay may 48.82% of the votes at dikit ang laban between Carmel and Eliza. Carmel having 26.99% at ang tuluyang lalabas ng bayan ni Kuya Eliza with 24.19%. Kapamilya Kapuso, dumating na takdang panahon para salubungin natin ang ikalawang Kapuso at Kapamilya Evictees ng edisyong ito. Here we go. Hello, Marco and Eliza. Hello. Welcome back to the outside world. Everyone is here for you. Welcome to the outside world. Yes, we would like to welcome, of course, ang wonder brother ng Antipolo na si Marco. At syempre, ang ating... Yes, maraming salamat. Welcome back to the outside world, Eliza and Marco. Gusto ko syempre sa tanungin muna ang ating determinadong dilag ng Cavite. Alam ko magkasama kayo dito, pero ano yung pinakamamimiss ninyo na isang bagay mula sa bahay ni Kuya? Ako po, yung isang bagay na pinakamamimiss ko po sa loob ng bahay ni Kuya is yung samahan po na nabuo po namin lahat. Lalo na po ni Crystal at ni Carmel po. Sobrang importante po talaga nila sa akin. And ayun po yung iingatan ko, pati dito po sa labas ng bahay ni Kuya. Ikaw naman, Marco. Para sa akin naman po, isang bagay na mamimiss ko inside is yung tawanan namin, yung mga simpleng ginagawa namin despite every hardship na pinagdaanan namin as a housemate. Nagagawa pa rin po namin hanapin yung saya sa kabila ng mga paghihirap. Maraming salamat, Marco and Eliza. Pero syempre, nandito din ang mga mahal ninyo sa buhay para salubungin kayo. Mommy Sol of Marco and Ate Chelsea of Eliza. They're all so proud of you, Marco and Eliza. Isang magandang journey pa rin to para kay Marco at kay Eliza. Good luck sa kanila. Pero sabi nga nila, on to the next. Yes, Mommy, Ate, you can just stay there. And just like that, we are down to 16 housemates. Oras na nga ba para muling magkaroon ng panibagong grupo? At kung oo, paano kaya ito mangyayari? Yan ang aabangan natin. Kaya patuloy na tumutok dito sa nag-iisang teleserye ng totoong buhay. Ito ang Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition 2.0.